kalagayan ng ating bansa ngayon in terms of pampolitika or political settings ng ating bansa. Well, kung titingnan mo, merong dalawang kung titingnan mo, merong dalawang political yung parang group ng sa ating bansa ngayon. Yung kasalukuyang namumuno, which is from President Marcos and his political party, and the former President Rodrigo Duterte, the PDP Laban or his political kasalukuyang namumuno. Oh. Ay, awa. I-video na lang niya. Paminawa akong tingog. Video na ako. Sige, go. Isa ng GN ha. So, yan yung parang nangyari sa bansa natin ngayon. Merong mga girian. Parang katulad pa rin ng ibang mga pangulo. Since the creation of the 1986 Constitution after the martial law, yung situation ng ating bansa, pampolitical, parang ganito yan. From Aquino until now, it's just the same. No? Hindi pa rin tayo nagmamature politically. Why? Kasi ganito yan. In every president, there's always cronies. Meron silang mga, of course, meron talagang susuporta sa kanila ng mga malalaking businessman. No? Katulad din ng lahat ng Pangulo after the 1986 EDSA People Power Revolution, no? After the martial law. And then si Cory, meron yung mga crony. After ni Cory, sinong sumunod kay Cory? Si Noynoy. No, hindi pa si Noynoy, si Ramos. I Okay. think Ramos, Erap, and then Gloria to Pinoy to from Pinoy to Duterte, and then now Marcos. So meron with that yung problema ng ating bansa, well, focus muna tayo sa political scenario ng ating bansa. Kanya-kanya pa rin kung ano, meron pa rin yung mga political bickerings, meron pa rin yung tinatawag natin na balimbing sa politika, kung sino yung administration, doon sila pumapaling. Pag medyo humina na, transfer na naman sa ibang mga grupo or political affiliations. That is happening from the lower, no? From the local government up to the highest, to the national. That's what is happening in our country right now. Kung titingnan mo, sumisigaw ngayon. Sumisigaw sila dati nung panahon ng eleksyon ng unity. Ngayon, gusto nang ihiwalay yung Mindanao. So, anong pinagkakaiba ng mga dating Pangulo? Well, obviously, nagdidiferensya lang yan sa kung sino yung parang may appeal sa masa, kumbaga. Kasi nga, during that time until now, wala pa rin, lalong tumataas yung gap ng mayaman tsaka mahihirap. Diba? Dumadami yung mahihirap natin, tsaka yung mayayaman, lalong yung mayaman. So, kung titingnan mo, with all the promises, siguro sa paglagay natin, hindi ko naman masasabi na wala talagang nagawa yung mga dating Pangulo compared sa they're just popular, Yes, no? Popular in the sense na maraming sumusuporta sa kanila,
maraming mga ah, followers, no? Lalo na ngayon yung panahon ng social media, you did not you will not know what is the truth because lahat ng magkalaban gumagamit ng social media ng propaganda. So that affects the voting population kasi hindi niya alam kung totoo or tama ito yung dapat kong iboto during election, but yun pala, all those things are just promises, di ba? May sinasabi na yung bababa ng ang bigas, wala na yung drugs, mga ganun, but unfortunately we're still on the parang promising stages lang talaga, no? Kung titingnan mo sa mga balita, marami pa rin nahuhuli, marami pa rin ang nahihirapan bumili ng bigas. So as of now, baka hopefully we will mature, no? The political maturity, we only reach that when our voting population is matured enough. Hindi nagpapadala sa bayad, hindi nagpapadala sa ba't ba ako nagtatagalog? Pwede naman akong magbisaya, di ba? Pwede day, Bisaya? Oo. Di magpadag bayad, di magpadaog ka ng mga Kisa nag-ingon nga